Kumusta mga ka-Agri-K na nasa Luzon, Visayas, Mindanao at mga kabayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo? Welcome sa Agri-Kaalaman, ang online gabay mo sa kaalamang pang-agrikultura. Sa video na ito ay tatalakayin natin kung ano ba ang tamang breed na dapat mong piliin para sa iyong piggery. Sa pag-aalaga ng baboy, mahalagang alam natin na 70% ng performance ay maiuugnay sa environment habang 30% naman ay dahil sa genetics. Ang environment ay tumutukoy sa nutrisyon mula sa feeds, kalusugan ng baboy, housing, microclimate ng gusali o farm, at mga production practices. Ang genetics naman ay tumutukoy sa genetic material at potensyal ng breed na ginagamit sa farm. Ang isang pig farmer, gaano man kagaling, ay hindi kayang higittan kung anuman ang genetic potential ng baboy pagdating sa produksyon. Ang malusog at masaganang produksyon ng baboy ay makakamit lamang sa pamamagitan ng pagpipili at pagpaparami ng mga magagandang lahi ng baboy at pagsasagawa ng tamang production practices. Bago tayo magpatuloy, ay paki-like ang video na ito at i-click ang subscribe button at notification bell kung ikaw ay bago pa lang sa channel, para palagi kayong updated sa mga pinakabagong kaalaman at kaganapan sa Philippine agriculture. Karaniwang breeds o lahi ng baboy sa Pilipinas. Maraming klase o lahi ng baboy sa buong mundo. Ngunit ang mga babanggitin natin sa video na ito ay yun lamang mga may malaking impluwensya o parte sa swine industry ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, merong 6 na pig breeds na karaniwang inaalagaan dito sa bansa. Ito ang Landrace, Large White, Petrain, Duroc, Hampshire at ang Philippine Native Pig. Meron tayong iba't ibang klase ng native pig o katutubong baboy na matatagpuan sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Ito ang Yuca, Isubla, Benguet, Biskaya, Q-Black, Marcaduque at Sinirangan. Ang Landrace ay kulay puti na may mahabang katawan at kapansin-pansin ang kanyang bagsak na tenga. Ang Large White, katulad ng Landrace, ay kulay puti at mahaba din ang katawan ngunit di tulad sa Landrace, ito ay may tengang patayo. Ang mga Hampshire ay karaniwang kulay itim na may kulay puting belt o stripe sa kanilang katawan. Sila'y merong maliliit na binti at matatabang pangangatawan. Ang Duroc ay kulay pula o kayumanggi na mayroong bagsak na mga tenga. Ang Petrain ay kulay puti na mayroong itim na mga spots, at may mga tengang nakatayo. Sila ay may magagandang pangangatawan, mula sa kanilang mga binti hanggang sa mga balikat. Ang atin namang mga katutubong baboy ay kulay itim na merong puting tiyan. Ito din ay may mixing katawan at mataba. Sire lines at dam lines. Ang mga pig breeds ay maaaring hatiin sa dalawang pangunahing grupo, ang dam lines at ang mga sire lines. Ang dam lines ay inaalagaan upang magkaroon ng mga inahin dahil mayroon silang mahusay na kakayahan sa pag-aalaga ng mga biik at marami at magandang quality ang produksyon nila ng gatas. Samantala, ang sire lines naman ay inaalagaan upang makagawa ng mga barako at para maipasa ang magandang kalidad ng karne at magandang porma ng katawan. Ang Landrace, Large White at Hampshire ay mga breeds na nabibilang sa dam lines. Ang Duroc at Petrain ay nabibilang naman sa sire lines. Ang ating mga katutubong baboy sa Pilipinas ay maaaring mapabilang sa sire lines dahil sa magandang kalidad ng karne ng mga ito. Sa kasalukuyan, may ginagawang upgrading ng lahi ng mga native pigs ang National Swine and Poultry Research and Development Center o NSPRDC upang maipasa ang kanilang magandang katangian na malakas ang resistensya sa mga sakit. Sistema ng produksyon. Bago natin sagutin kung ano ba ang dapat na lahi ng baboy ang iyong aalagaan, importante na alam mo muna kung anong sistema ng pig production ang iyong gagawin. Mayroong 5 klase ng sistema sa pag-aalaga ng baboy. Ito ang sow winner operation, finisher operation, farrow finish operation, breeder operation at ang boar operation. Sow winner operation.
Sa sistemang ito ay meron kang inahin, biik na hanggang 25 kilo ang timbang at maaari ding may sariling barako sa farm na ito. Binubulog ang mga inahing baboy, ipinapapaanak at pinapasuso ang mga anak nito, at hinihiwalay kapag sila ay nasa 20 hanggang 25 kilo na ang timbang. Finisher operation. Ang finisher operation naman ay nagsisimula sa pagbibili ng mga 20 hanggang 25 kilo na biik mula sa mga sow to winner farms. Ang mga baboy ay pinapalaki hanggang umabot sa 100 kilo o sa loob ng 4 na buwan na pag-aalaga. Farrow finish operation. Ang farrow finish operation naman ay ipinagsama ang dalawang naunang nabanggit na operations. Hindi inirerekomenda ang sistemang ito dahil sa mahirap ikontrol ang sakit ng mga baboy sa ganitong sistema na magkasama ang matatanda at mga batang baboy. Breeder operation. Ang breeder operation naman ay layon magbenta ng mga inahin at barako na siyang gagamitin pampalit sa mga matatandang breeder stocks ng naunang 3 operations. Boar operation. Sa sistemang ito, tanging mga barako lang ang nasa farm at sila ay inaalagaan upang gamitin sa natural na pagbubulog ng inahin o sa artipisyal na pagbibinhi. Kailangan din ng laboratorio at mga kagamitan sa sistemang ito, upang gamitin para sa pagproseso at pag-iimbak ng semilya. Tamang lahi ng baboy para sa iyong piggery. Ang mga interesado na magsimula ng swine farm ay hindi lamang dapat maging pamilyar sa iba't ibang lahi ng baboy na maaari nilang gamitin, kundi pati na rin ang kanilang mga katangian, upang ang mga napiling baboy ay akma sa layunin ng pagpaparami, paggawa ng karne at iba pa. Ang mga lahi ng baboy ay may mga advantage at disadvantage, kaya importante na alam mo ang sistema ng operasyon na gagawin mo bago ka pumili ng lahi ng baboy sa iyong farm. Ano nga ba ang tamang breed ng baboy na dapat mong alagaan para sa iyong piggery? Nursery sales. Kung ang plano mo ay magbenta ng mga biik na 20 hanggang 25 kilo, magandang gamitin ang landrace o large white dahil kaya nilang manganak ng maraming mga biik, at sila ay may mahusay na kakayahan sa pag-aalaga ng mga ito. Fattening sales. Kung ang plano mo ay magbenta ng mga patabaing baboy, mainam na gamitin ang Hampshire dahil sa kalidad ng karne nito. Ngunit dahil sa mababang average daily gain at feed conversion ratio nito ay kadalasang kino-crossbreed ito sa Duroc at Petrain upang mapunan at i-improve ang nasabing FCR at ADG. Ang large white, landrace at ang crossbreed ng dalawang ito ang kadalasang ginagamit na patabaing baboy sa Pilipinas. Mas mainam din na gamitan ng semilya ng Petrain at Duroc ang large white at landrace upang mas lalong gumanda ang ADG at FCR ng mga anak nila. Breeder sales. Kapag breeder sales naman ang target mo, kailangan mong mag-alaga ng iba't ibang purebreds na large white, landrace, Petrain at Duroc dahil ito ang demand ng market. Kadalasan sa Pilipinas ang mga binibentang inahin ay crossbreed ng large white at landrace. Ang mga barako naman ay purebreed ng Duroc at Petrain o crossbreed nito. Kailangan mong isaalang-alang na maparami ang iyong mga lahi nang hindi nagkakaroon ng inbreeding. Semen sale. Katulad ng breeder sales, kailangan mo din mag-alaga ng 4 na purebreds na large white, landrace, Petrain at Duroc dahil ito ang market demand. Ang large white at landrace na semilya ay ginagamit upang mapanatili ang purebreds ng mga farm, samantalang ang Duroc at Petrain na semilya ay ginagamit sa mga landrace, large white at crossbreed na landrace large white upang mapaganda ang kalidad ng karne at mapaganda ang ADG at FCR ng mga patabaing baboy. Lechon. Pinakamainam naman na gamitin ang Philippine Native Pig na pang-lechon dahil sa magandang klase ng karne at malutong na balat nito. Purebreed versus crossbreed. Kung inyong napansin ay gumamit tayo ng mga terms na purebreed at crossbreed. Ang purebreed ay ang pure line o baselines kung saan nakakakuha tayo ng magandang genetic material. Ang crossbreed o hybrid naman ang resulta ng pagsama ng dalawa o higit pa na purebreed upang makabuo ng mga baboy na may mas magandang kalidad kaysa sa parehong mga magulang.
Mga kailangang isaalang-alang sa pagpili ng farm operation. Ang uri at laki ng farm operation na pipiliin mo ay dapat nakadepende sa mga sumusunod. Magagamit na kapital, economic viability, expertise at kakayahang gawin ang trabaho, at risk appetite. At bago tayo magtapos sa ating video, let's do our shout-out first. Shout out to Mr. Patrick De Los Reyes from Cebu. Shout out din kay Mr. Son Aligaga from Kuwait. Hi kay Mr. Joel Camba from Bani, Pangasinan. Shout out to Ma'am Nicole Alim from Parañaque City. Shout out din kay Mr. Daniel Angeo from Taytay, Rizal. Hello to Mr. Ray Aquino from Lingayen, Pangasinan. Shout out to Ma'am Jonah Lintangonan from Bugway, Cagayan. Hello to Mr. Danny Angkaw Austria from San Mateo, Rizal. And shout out to Mr. Danilo Dulay from Rosario, La Union. Maraming salamat sa inyong panunood at sana ay nag-enjoy kayo at marami din kayong natutunan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at sa aming mga social media accounts. Hanggang sa muli mga ka-Agri-K.